Tanong, bakit nga ba talaga tumataba ang tao? Ilang beses na natin itong nasagot, pero ito, narito, baka narito na po ang mga dahilan kung bakit nga ba hirap ka pa rin magpapayat. Halika kayo, pag-usapan natin yan. Maraming beses na nating napag-usapan ang mga dahilan kung bakit nga ba tumataba ang tao, pero hindi pa rin ata talaga sapat ang ilang videos para kumpleto nating maintindihan at basabi ang mga dahilan. Kaya eto na ang ilan pang mga dahilan kung bakit nga ba unintentionally nagigain tayo ng timbang. Let's go! Una, unknowingly baka po ang kinakain ninyo ay masyadong mataas sa mga tinatawag na liquid sugars. Yan yung mga fraps, mga shakes, mga juices, 3-in-1 coffee na akala ninyo ang bibilis inumin at mauubos, kaya naman mabilis din po ninyo makukonsume ang calories. Kaya naman, kung nagpapapaya talaga kayo at gusto nyo talagang pumaya, tapos nagyayaya po ang kaibigan ninyo o ka-opisina ninyong magkape, mag-milk tea, mag-soft drinks, mag-shake, tapos sasabayan pa ninyo ng mga cakes at mga pastries, nako. Kung lagi po ninyong gagawin yan, huwag na kayo magtaka kung bakit nga ba tumataba pa rin kayo at kung bakit hindi pa rin kayo pumapayat. O ano, may tinamaan ba? Taas nga yung kamay. Next reason, too much intake of processed foods. Yung mga processed foods na mga highly processed talaga, usually sobrang dami ng calories din at bagsak naman sa essential nutrients tulad ng protein at ng fiber. Yun pa namang fiber at protein ang magbibigay sa inyo ng feeling na busog na kayo. Eh kung wala nun, eh di ang dami ninyong pwedeng makain ganyan. Kasama rin dyan ang mga sugary cereals, mga fast food, mga microwavable dinners. Sa katotohanan lamang po, yung mga yan po pwede talaga magbigay ng easy around 500 added calories sa mga daily intake ninyo kung hindi kayo nag-iingat. Isa pang dahilan, yung yo-yo dieting. Isa yung cycle ng dieting na po pwedeng ma-involve ang inyong mga timbang. Po pwedeng intentional weight loss, tas dahil hindi ninyo masustain, po pwede kayong mag-regain ng weight. So kumbaga, yo-yo, taas, baba, taas, baba, taas, baba ang inyong mga timbang. Pang-apat, stressed ka. Ang chronic stress ay po pwedeng magdulot ng pagtaas ng stress hormone na tinatawag ng cortisol. Yan pa namang cortisol na yan ay nagpapadagdag ng hunger at desire na kumain ka ng mas masasarap na pagkain. Na incidentally din ay matataas ang calories. Kaya iwas sa stress mga bes. Panglima, kulang ka sa tulog. Merong mga pag-aaral na nagsasabi na associated sa mas maraming pagkain ng carbohydrate-rich foods at unhealthy fats ang kakulangan sa pagtulog. Kaya pag nagigive in kayo sa mga ganyang cravings, po pwede talagang mas mag-gain kayo ng weight. Pang-anim na dahilan, baka naman meron din kayong mga medical issues na hindi pa nadadiagnose. May mga sakit po kasi na tulad na hypothyroidism, mga depression, sakit sa puso, diabetes at PCOS na po pwedeng magdulot ng weight gain. Again, kinakailangan po ma-address ang mga issues na yan para nang sa ganoon ay mabawasan natin ang posibilidad na tumaas ang inyong mga timbang. Kaya naman narito po ang ating solusyon. Hanggat maaari, choose whole foods tulad ng gulay, tulad ng prutas, tulad ng whole grains, nuts, seeds at lean proteins para less ang inyong calories. More essential nutrients at mas maraming added fiber at protein sa inyo para kayo ay makaramdam ng pangkabusog. Magpatingin po sa inyong mga doktor para malaman kung kayo ay may mga problemang medikal at gayon din mag-devote ng time sa pag-ehersisyo dahil malaki po ang may tutulong ng physical activity para mas maparami ang inyong calories out kisa sa calories in. At sana po, meron kayo natutunan sa video natin for today. Makikilike at share na rin po nitong video na ito sa inyong mga kaibigan para mas marami tayong matulungan. At paano? Yun lang for now, i-digest nyo muna dahil ang gusto ko ay healthy kayong lahat. See you next episode. Ingat!